Magandang araw mga ka-Oragon. Nandito ako ngayon sa Legazpi para i-tour trip ko kayo dito sa Boulevard. Buti pinahiram ako ng kapatid ko ng sasakyan para i-tour trip ko yung mga ka-Oragon ko. Ipakita ko ang view dito sa Boulevard ng Legazpi mga ka-Oragon. Tara na mga ka-Oragon, ipakita ko na sa inyo. Ayan, pasok na tayo mga ka-Oragon sa papuntang Boulevard mga ka-Oragon. Mahaba kasi itong lalakarin kaya nanghiram ako ng sasakyan, oh. Ayan mga ka-Oragon, ang Boulevard. Makikita niyo mga ka-Oragon, oh. Ayan. Yan mga ka-Oragon. Ito ang boulevard dito sa Legazpi. Kasi kung maglakad ako mga ka-Oragon, mahabang lakarin ito mga ka-Oragon. Siyempre nakakaedad na tayo, pero maganda sana eh. Para tanghali na kasi mainit na yung panahon eh. Alam mo naman yung ka-Oragon niya eh, nag-high blood na eh. Ayun mga ka-Oragon, nakikita niya mga ka-Oragon ang lugar. Dito mga ka-Oragon mag-jogging sa umaga. Malalangap mo yung sariwang hangin na galing sa dagat. Ito na mga ka-Oragon ang panibagong tourist spot dito sa Bicol na ipinapakita ko sa inyo. Makikita lang niyo Boulevard. Mamaya makikita niyo pagbalik ko yung dagat ng mga ka-Oragon. Buti mga ka-Oragon natuto tayo mag-drive. Kung hindi, panay ang ano ko, tawag nito, walang panay ang sakay. Kaya lang problema, hirap eh, kasi wala tayong perang pamasahe na para i-tour trip ko kayo. Kaya sinerte lang ako dito na napapahiram ako ng sasakyan ng kapatid ko mga ka-Oragon. Kung lalakarin mo ito, mahaba. Mainit pa naman mga ka-Oragon, kaya di ako makapaglakad ng mainit. Alam mo, tumatanda na itong ka-Oragon ninyo. Kaya lang, nagsisumikap ako ngayon mga ka-Oragon dahil matanda tayo nag-asawa. 40 years old na ako nag-asawa mga ka-Oragon. Kaya nagsusumikap ako eh. Kaya ito, nagsusumikap ako mag-vlog. Kasi ang sabi ng aking pamangkin, mag-vlog ka dito kasi sa araw-araw na pangangailangan mo, tapos yung anak mo mag-aaral pa ng high school. Maliliit pa lang. Kaya nagsipkap ako mag-vlog ka mga ka-Oragon. Kahit nga sabi ko pagtawanan ako ng mga ka-Oragon na ganitong buhay ko, matanda na. Nagbablog pa mga ka-Oragon.
So, paikot na tayo mga kauragon, balik na tayo. Ayun mga kauragon, no? Ang Boulevard mga kauragon, no? Yan, nakikita niyo yung Mayon mga kauragon. Ito lang ang hangganan dito sa Boulevard mga kauragon. Ayan. Yan, nakikita niyo yung mga kauragon, no? Yung dagat. Yan mga kauragon, no? Bababa tayo mga kauragon para ipakita ko sa inyo. Ayan, bumaba tayo mga kauragon para ipakita ko sa inyo ang view dito sa Boulevard. Ayan, nakikita niyo mga kauragon, no? Ayan, no? Ayun ang dagat mga kauragon, no? Ano mo yun, no? Kitang kita mga kauragon, no? Ito naman ang panibagong adventure ko mga kauragon na ipinapakita sa inyo dito sa amin sa Bicol. Ayan mga kauragon, nakita talaga niyo yung view talaga, oh. Kaya nagbablog ako mga kauragon, nagpupursige kasi may mga pinapaaral pa akong anak. High school pa lang yung mga anak ko mga kauragon. Paano? Si kauragon nag-asawa ng matanda na. Matagal kasi ako sa Manila nakatira. Iba-ibang trabaho ang napasukan ko mga kauragon. Wala kong choice dahil matanda na ako, wala nang tumatanggap sa akin sa Manila. Umuwi na lang ako ng probinsya mga kauragon para mag-survive ng pang-araw-araw mga kauragon. Kaya lang, sinuswerte lang tayo dahil may nahihiraman tayo ng sasakyan. Kasi yung kapatid ko, yun naman ang maganda ang swerte niya sa trabaho. Ako iba-ibang napasukan ko siyang trabaho mga kauragon. Kaya baka dito ako sa pagbablog ko, baka dito mapaaral ko yung mga anak ko. Kasi nagpapa-school pa lang ako. Paano nag-asawa itong kauragon ninyo, 40 years old na. Buti nakapangasawa ng bata-bata pa. Pero 3 lang ang inanak namin kasi alam mo naman, matanda na tayo, wala tayong trabaho. Ito, nagkakapal mukha na lang ako na nagbablog sa inyo, nagpapakita. Salamat man sa mga nag-subscribe sa akin. Maraming salamat sa mga subscriber, pati sa mga susunod pang mga subscribe sa akin. Para ito, sabi ko nga sa mga anak ko, tulungan lang ako ninyo para sa pagbibideo, sa mga pagbablog ko. Itong pagsisikap ko para lang sa inyo. Gusto ko kayong mapatapos na ang pag-aaral hanggang college, hanggang gusto nila mga kauragon. Kaya ito nga nagbablog tayo. Kahit nga minsan nawawala-wala ang isip ko na magsalita mga kauragon, pinipilit ko rin mga kauragon. Kaya kapal mukha na lang ako mga kauragon na ginagawa ko itong pagbablog mga kauragon. Para makasurvive sa araw-araw na pangangailangan. Buti nga mayroon tayong nahihiraman na sasakyan na pinapairam sa akin ng kapatid ko. Salamat man sa kanya mga kauragon, sa tiwala niya sa akin mga kauragon.
na ginagamit ko yung sasakyan niya. Ang nagpursige sa akin mga kauragan na mag-vlog daw ako, yung pamangkin ko nanggaling sa Maynila nung pandemic. Kaya yung sabi niya sa akin, mag-vlog ka na lang tito, baka diyan ka surtihin sa pagpa-vlog mo. Para sabi ko naman, nakakaya, baka tawanan ako. Buti okay naman, wala naman sa akin na kukutya mga kauragon. Kaya maraming salamat sa mga viewers ko. Maraming salamat. Kaya kung ano man pagkukulang ko mga viewers, kung ano man sinasabi ko, di ko sunod-sunod ang sinasabi ko, kayo na lang ang bahala intindi sa akin mga kauragon. Maganda dito mga kauragon sa umaga mag-exercise, mag-jogging. Kasi malalangkap mo yung sariwang hangin na galing sa dagat. Mga kagaya na mga may sakit na asthmatic, pwede rin dito mamasyal. Parang malayo lang ito sa amin mga kauragon, malayo lang. Buti nga may sasakyan ako nahiram, kasi kung wala akong sasakyan nahiram, di ako makarating dito. Mga kauragon. Ito, pauwi na tayo mga kauragon. Malabas na tayo ng boulevard. Sira digde. Malalagay din na huli mo. Kung minsan mayroon